pala sa swimming pool building na ano, na may laman. Oo. Ayan! Ayun! Ayun na! Ayan! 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 Oh my God. I love it. Isa mo lang sa akin yun. Tapos na! Hindi na to, mari na. Hindi pa. 5 minutes. 5 minutes daw yan. Nandun tayo sa harap po. Nasa gilid pala tayo. 5 minutes. Okay lang yan. At least nakita natin. No. Ayan, kinakatigisan. Sabi na pala dito tayo. Ganyan lang pala yan. Wow! Ganyan. Ang ganda. Hindi lang nakita ni Sam. Hindi nakita ni Sam. Tapos may nagpulap si building, no? Ang ganda. Ganda niya, Julie. Namiss ako. Girl, ako nakakita ng ganito. Nice, diba? As in, malapit sa'yo. Bakit yung makaraniyo? Dapat pariyo. Hindi, mas maganda nga ganitong palapit. Oh. Wow. Yan? Gapin siya agad. 5 minutes yan eh. 10 minutes Oo. Galing. Happy New Year! Si Seth tulog na to. Kayo, masaya si Sam mag-enjoy sa akin. Ako tuloy Pwede nag-enjoy. matahon? Ako tuloy nag-enjoy. Pwede matahon? Hindi pa yan. Hanggang alas 7 tayo na bukas.
Sayang. Wow! Parang may bata ulit. Wow, ang ganda. Parang labasan mo yun. Parang naglabasan yung alien yun. Kung paano kaya yun? Grabe.